Kumusta sa inyong lahat? Dragon Royce ang inyong lingkod. So, ngayong araw, tayo ay mag-unbox ng Nendoroid Geralt of Rivia from Good Smile Company. Ating pumbuksan at tingnan kung gaano kaganda ang figure na ito. So, tingnan muna natin siya sa loob ng plastic na box. Nakikita nyo, meron siyang dalawang espada, ang silver sword at ang kanyang steel sword. At meron rin tayong extra face accessory at bathtub accessory. Ayan. So, ating makikita ay nakabalot pa siya ng plastic para ma-maintain ang quality ng figure habang nasa loob ng box. Tanggalin natin isa-isa. So medyo marami siyang plastic. At ayun, nahulog agad ang right foot ng figure na ito. Hindi maganda ang kanyang peg. So, hindi siya naibabalik ng ganon-ganon lang. Napaka-protective ng Good Smile Company sa figure sa dami ng plastic. May kita nyo naman. Sana ganun din sa quality nung pegs ng produkto nila, no? Kasi sa akin, tanggal agad ang kanyang kanang paa. So, sinubukan ko siyang ibalik pero mahirap talaga. Hindi gaya ng left foot, meron siyang pop na maririnig mo pagpasok ng paa. Yung right foot, wala talaga. Loose, very loose. Ewan ko ba paano to pumasa sa quality control. So ayan, konting-konting galaw lang malalaglag agad yung kanang paa niya. So balik tayo sa figure, kitang-kita nyo naman, napakaganda ng detalye sa mukha, yung kanyang mata at yung marks, very well detailed, lalo na yung buhok. Ang ganda ng pagkaka-sculpt ng buhok niya. And yung head articulation, very basic naman. Pwede mong payukuin, patingalain. And ang kanyang shoulder pads na igagalaw siya, na meron siyang ball peg sa gitna sa may bandang likod. Ang kanyang braso, pwede mo itaas, naro-rotate ang kanyang bicep parts at pwede mo ring ihiwalay. And nagtataka lang ako bakit kailangan pa siyang ihiwalay. Pwede namang naka-ball peg na siya mismo. But anyway, pwede mo ring palitan ang kanyang hands. Meron siyang extra hand accessories. Mamaya papakita ko sa box. At tingin naman tayo sa kabilang braso. Siyempre, meron din siyang bicep rotation. And naigagalaw rin ang kanyang siko. Very basic elbow joint. And naro-rotate din ang kanyang mga kamay. Pagdating naman sa katawan, meron siyang partition between sa chest area at sa abdominal area, pero parang wala naman siyang ab crunch, very minimal, pero pwede mong i-rotate. Pagdating naman sa leg area, pwede mo siya i-rotate at naitataas din. At ingat-ingat lang dahil madali talagang matanggal ang kanyang paa. Ewan ko ba ba't ganito ka-short ang peg sa kanyang paa. So nakakasira talaga ng moment, kasi itong paa niya is very problematic. Hindi kumakapit yung boot dun sa kanang paa. Sa kaliwa naman kumakapit siya pero natatanggal din kapag naigalaw mo ng di mo sinasadya, natapik mo lang ng konti, matatanggal agad siya. So ewan ko ba, pareho naman silang mukhang tama. Mukha namang kanan yung kanan, mukha namang kaliwa ang kaliwa. So ang pinaka problema lang dito is yung peg talaga, or yung peg hole.
Di ko alam kung ano maganda solusyon. Maaari tayong gumamit ng kung ano para medyo lumalim siguro ang peg hole niya. So tingnan natin. Sayang kasi ang ganda sana ng figure, napaka-cute niya. Geralt of Rivia na TV version. Yan ang number one complaint ko sa figure na ito at yung very minimal articulation niya, no? And sa price range niya, dapat sa tingin ko we are getting more of what we are paying for. But anyway, ang accessories niya is napakaganda, lalo tong face, very detailed. Siguro water decals ang ginamit dito. At meron din siyang iconic bathtub scene na accessory. So madali lang gamitin ang kanyang bathtub accessory. Tanggalin mo lang ang ulo sa katawan and itusok mo sa butas doon sa bathtub accessory. Gaya nga nito. At pwede mo siyang i-display ng nakaganyan. Naigagalaw mo rin ang ulo niya kahit paano. Pero hindi siya tumatayo mag-isa kasi meron siyang nakausli para itusok mo dun sa pinaka-base ng stand. At pakita ko sa inyo maya-maya. At ito ang kanyang dalawang weapons. So we have the silver sword or pilak na espada at meron tayong steel sword or bakal na espada. Para sa tao, ang pilak ay para sa aswang at kung ano-anong entities. At iba pang accessories, ito na nga yung base stand niya para sa figure. May kasama siyang support na may dalawang joints. And also meron tayo ditong sheath or scabbard ng mga swords for steel and silver sword. At ayan, pwede mo na ikabit ang bathtub sa base. So tusok mo lang sa gitna and pwede niya siyang i-display. So tanggalin muna natin siya, no? Ayun. And then makikita nyo meron din tayo ditong flame accessory na nasa table. And meron tayong extra neck peg accessory. Meron din siyang extra pair of hands at hands na may Gwent cards. Yung Gwent is yung parang game na malalaro mo sa game. So mini game siya where you can battle other characters and get rare cards. Meron din siyang stand-alone game na mada-download mo sa Steam, GOG Galaxy or sa smartphone mo via App Store. Pagpalit naman ng face accessory, madali lang siya. First, you have to remove the front piece of the hair at also yung kanyang pinaka default face accessory. So, isalpak mo lang siya and then i-lock in mo gamit yung front piece of the hair. Yan. And pwede mo na siya itusok pabalik sa kanyang katawan. So, yan, napakadali lang. Sword accessory, pwede mo siyang ikabit sa likod once na ikabit mo na yung ulo ng figure. So, meron siyang parang hexagon shaped na peg and ganun din yung hugis ng butas sa kanyang likod. Pakita lang natin up close, ito yung hexagon peg na tinutukoy ko kanina. Importante yan kasi meron siyang peg sa likod ng sword which is yan yung tinutusok naman dun sa base support stand. Yun. So yun yung tamang paglagay. At mapapansin nyo meron siyang crossbow na nakadikit, natatanggal po yan. Wala siyang peg or slot para sa kamay pero may paraan dyan para ikabit. Lagyan mo lang ng blue tack. Pwede mo na magamit yung crossbow pang pose. Ayan. Ganun lang ginawa ko dyan. May blue tack lang yan na nakakabit. And position mo lang ng tama sa kamay. Para ka ng may extra crossbow accessory. Alright. So, i-rate na natin yung figure, no? So, overall, I like this figure. It really captures the look of Geralt of Rivia in a chibi style, and I think this is a good addition to your collection if you are a fan of the Witcher franchise, especially the game.
because this figure was based from the game, sporting his Orsin base armor look. Maraming salamat sa panonood sa video. Thank you again for watching, and I hope you subscribe and give it a like and comment down below what you think about this figure. And I hope you enjoyed the rest of the video. I'm gonna show you some other poses you can do with this Nendoroid Geralt of Rivia. So long, be safe, ingat.